Ayan, may shoutout sa'yo diyan, Bro Noel Naraha. Oni, Sonic may shoutout. Siyempre James, may shoutout kay Lods James. Kami shoutout sa'yo. Lods James, Climax. Nagbabalik. Ayan, Sweet Dream Guzi. Shoutout my friend. How are you? Hello, hi my friend, Sweet Dreams. Thank you for coming. Ayan, hi, hello. Ayan, Lods Oni, may shoutout sa Lods Oni. Naka-live ka rin Lods Oni. Ayan, may shoutout sa Oni. Ayan, welcome my Sweet Dreams with Guzi, yung ating kaibigan from Pakistan. Ayan, Lods Oni, may shoutout sa maraming salamat. Ayan. Net problem, okay. Check muna natin. Sound release ka na. Sige, Lods Oni, para sa WhatsApp mo rin yan. Ayan. Search muna tayo ng CPR. Hi! Sabi ni Sweet Dream. Ayan. Ma'am, have Jermaine, may shoutout sa'yo, mga bibi. Ma'am, may shoutout sa'yo, Love, have Jermaine, maraming salamat. Parang, maraming salamat sa parang nyo din guys. 4 million viewers natin, may shoutout ulit sa inyo. Ayan. At syempre guys, tayo ay mag 2 hours lang kasi mamaya may trabaho rin tayo pagkatapos ng 8. Ayan. Samantalahin na. Tambay muna ako dito kuya. Ayan, sige Lods Oni, maraming salamat sa'yo. Rob had your vlog. Ayan, sa tambay. Ayan, maraming salamat din. Thank you so much, my friend. Sweet dreams. Ayan, ang ating my friend from Pakistan. Friendly friend from Pakistan. Ayan. Check ko ito kung magtutunog siya. Ayan. Mic test 1. Wala talaga. Ayan, may loud shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, may loud shoutout.
Ayan. Ayan, Miguel chat. Ayan, Ma'am Tasia, Miguel shoutout sa'yo. Maraming salamat, Ma'am Tasia. Ayan, sige. Tamsak dan harang. Ayan, maraming salamat sa parang mo dyan, Ma'am Tasia. Thank you so much. Ayan, ay, mainit na naman. Mainit. Pasok naman, tag-init. Ayan. Ayun, mainit naman yung panahon ngayon. Ayan, magandang shoutout ulit yan sa 7 million viewers natin. Ayan guys, may tamyaw ko muna, itamyaw ko muna ang masabi. Ayan, shoutout sa lahat ng mga Ilonggo dyan. Ayan, shoutout sa mga Thumbs Love, Kuya Emma's Helping Hands. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Emma's. Ayan, welcome, welcome. Nandito ka naman si Ma'am Emma's Helping Hands. Thank you so much. Ayan, magandang shoutout ulit yan sa ating mga members. Ayan, nagpa-members ka mo sila Lods Pio Pio. Ayan, ang supporting members po natin. Ayan, si Kuya Mon Menandro. Ayan, Ilonggo Vlog. Ayan, My Third Word. Ayan, Ma'am Tisha Hansen, Oliver G. Channel. Ayan, Mama Bruce Vlog. Ayan, Sweet Kate Mix Vlog. Ayan, Jerry Vlog. Ma'am Nelda Felipe Vlog. Sally Seven Junior Ups Vlog. Mars GG. Ayan, Bro Noel Naraha. James Climax Vlog. Ayan, Tim Has. Scarlett Vlog. Ayan, Maria 143. Ayan, Carmen Acosta Vlog. Ayan, Ma'am Richard Evangelista. Maraming salamat. Ayan, sige. May upcoming premiere. Baba mo. Kailan ba yan? Sige, para ipipin po natin. Ayan, sige. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Sa patuloy na pag-support. Ayan, paramdamsakan po natin yung premiere, guys. Papin ko na itong premiere ni Ma'am Emma's Helping Hands. Ayan, si Ma'am Emma po ay nasa Japan po siya. Ayan, thank you so much. Siya po ay nagcha-charity. Ayan. Ayan. Kuya Falconia ho, sabi ni Kuya Mon. Ayan, guys. Papin ko naman to yung upcoming premiere ni Ma'am Alma. Siya po ay nakalimutan ko na ang tawag dito. Ayan, 14 million viewers natin. Miguel, shoutout ulit sa inyo. 14 tuloy. Ayan guys, support naman natin si Ma'am Emma. Nagcha-charity po yan siya. Kahit hindi pa siya kumikita sa YouTube, ay tumutulong na po siya. Ayan, Light Half Cherry Blossom yan. Ayan, sige. Sige, titingnan natin. Guys, patamsak naman natin. Iwala po kayo ng Pasko. Come on! Ayan, thank you kuya sa pagpin. Welcome po lagi tayo dyan. Ayan, ma'am, Kuya Mon. Tingnan natin kung nakatawiran tamsak na tayo. Linagbang. Ayan, 46 hours pa. Okay. Guys, pa-support naman natin. Ayan. Tamsak dan, Ate Emma. Ayan, maraming salamat Kuya Mon. 127. Ang dami na. 28. Ayan, sige. Ito na si Ma'am Emma. 28 tamsak. Ayan. 29. Paharang pa. Ayan, sige. O, diba? Ayan guys, usap naman natin si Ma'am Emma. Ayan, nagcha-charity po siya. Ayan. Yahoo! Ayan, dito na si Kuya Mon, nagtamsak na. Ayan, Miguel, shout out Falcon. Maraming salamat sa Ma'am Tasia. Miguel, shout out din po sa iyo, Ma'am Tasia. Kamusta ka na, Ma'am Tasia? Ayan, Ma'am Hajer Vlog. Ayan, si Ma'am Hajer dito na rin. Maraming salamat. Ito si Ma'am Hajer. Ayun. Thank you so much, Kuya Menandro. Ayan. Sige guys, kung may mga premiere po kayo dyan, may pin, baba nyo po. Para matamsakan po natin. Matamsakan po natin yan. Ayan, dito pa. May patamsak kasi ako dito. Asan si Pio Pio? Nag-comment siya sa live comment ko sa premiere. Ayun, baka may trabaho pa yan mamaya darating yan si Lods Pio Pio. Lods Pio Pio, pidging Lods Pio Pio. Hanap ka na ni Ma'am Emma, namimiss ka na ni Ma'am Emma si Lods Pio Pio. Ayan. Love Hajer, may love shoutout sa'yo. Ginzag,
Paharang muna ako guys, Ayun. Hadir Yahoo! Sabi ni Kuya Mon. Ayan mga shoutout ulit dyan sa inyo Kuya Mon. Maraming salamat sa Love Hadir Vlog. Ayan, kay Marge Gigi. Marge, sino? Lito mo tuloy ako sa tatlong bibi na ito eh. Si Ma'am Gigi, si Ma'am Hadir. Hmm. Ayan guys, please support naman natin yung coming premiere ni Ma'am Emma's Helping Hands. Ayan. Ayan, para po sa kanyang nagsasama, ano din po siya, ayan, sige, sige. Wherever you go in the world, I can feel it. So, thank you my friends with, dito po naman ating may kaibigan sa Pakistan, si Ma'am. Ayan. Ayan. Light up, cherry blossom, like, subscribe. Di ba? Wow. Emma's Helping Hands, small charity vlog. Lesson learned. Di ba? Iba din si Ma'am Emma. Ginzag ako ang sapa-sapa. Ito lang ako kuya habang kumakain ng dinner. Sige, sige Ma'am Emma, maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan. Ayan guys, mag-iwan na po kayo ng bakas dyan. Ay Ma'am Ima, kasi babalikan po kayo kumakain pa siya ng kanyang hapunan. Ay, kumakain pa si Ma'am Ima ng kanyang hapunan. Diyos ko. Sige Ma'am Ima, kumain ka lang muna dyan ha. Mm. Yan. Sige, kain na kayo dyan. Sige guys, saka hindi pa kumakain, mamaya pa ditong kainan, baka sigaw ng ano. Iftar tawag dito kasi nga Ramadan ngayon. Maraming salamat dyan sa inyo sa 7 million viewers natin. Maraming salamat. Maraming salamat sa patuloy na pag-support. Shoutout sa mga kaibigan natin sa Team Maliw Maliw dyan. Shoutout din sa kaibigan natin sa Marley Nation. Siyempre, shoutout din sa kaibigan natin yun sa mga Team Bira. Bira to. O, di ba? Kain tayo mga lalabs. Ayun, sige, maraming salamat sa mama. Yung kain na tayo sa mga lalabs. Sabi ni Ma'am Emma. Ayun. Iwan lang po kayo ng bakas, guys. Buti naman din nagko-comment na to si Sweet Dream kasi lalabas na may English ko to. Hapon, napasubo ako ng English. Matagal ako mag-practice. Kuya Mon, maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Ayan, so, kailan mo na sa live mo. Ayan, mag-stream yard ka, Kuya Mon. Mag-yaw-yaw ka sa live mo para ano, para maganda. Wag kang laging silent ano. Yayawan mo rin sila. Ayan. Ayan, naka-live din si Aoni. Ayan na. Alam ko daming naka-live pero sige lang mag-live. 2 hours lang naman ito guys kasi mamaya may trabaho ako. Kasi trabaho namin. Patamsak naman ng premiere mamaya. Sige Ma'am Teja, ipipin po yan natin yan pagkatapos. Ayan guys, kung Ayan, para tamsakan ko na rin to. Sige Ma'am Teja, habang dito pa yan sa ano, itatamsakan ko na yung premiere. Guys, may support naman natin si Ma'am ano. 1 minute po, ibaba ko po ito. Ayan. Bakit ma'am na naman to? Ay, Saki. Ay, ate. Sige, sige. Ate pala, ate. Sorry. Ayan guys, ano si Ma'am Tesha. Ayan, pag nakatapos na kayo dyan, mga 1 minute na lang po, ipipin po natin si Ma'am Tesha. Ha? Sige. Ma'am Tesha, tamsakan na kita. Premiere. Coming. Samahin ko na kayong dalawa para mas maganda. Ayan, sige. Ginzag para isang pin na lang. Ayan, dito na lang kay Ma'am Emma. Copy link. Ayan. Para hindi na tayo Ayan, sige. Para isahan na lang bagsak natin yun. Sige, para madali ang pagdikit natin. Ayan, sige. Ano oras po yan, Ma'am Deisha? Ayan, sige nga.
Ayan guys, sige guys, saglit lang ha. Ayan, ipiping ko na kay Ma'am Tisha kasi mag-start na siya. Live event will begin. Ayan, sige, sige, saglit. Isuluhin ko na lang muna ha. Ayan guys, may ano na lang, ipiping ko muna ito kay Ma'am Tisha. Ayan, mag-start na yung premiere niya. Ayan, 1 minute. Ayan, ano lang. This event start 6 p.m. 6 p.m. pa naman pala to. 6 p.m. ba ito, Ma'am Tisha? Ayan, sige. Ayan, mga shoutout ulit dyan. Scarlet Vlog, mga shoutout ng Scarlet. Meow, meow. Ayan. Maraming salamat. Harang ako. Ayan, sige. Alive. Live pala. Ayan, sige. Dalawahin ko na lang. Ayan. Mali naman ako. Ayan. Ayan guys, patansakan naman natin yung upcoming live pala. Live. Sorry, sorry. Ayan, dalawa po nakapin natin sa taas. Ayan, yung premiere ni upcoming live ni Mama. Ayan, mag-start si Ma'am Tisha. Walang problema, Ma'am Tisha. Mag-live ka na, Ma'am Tisha. Wala naman problema kahit magsabay-sabay naman tayo. Ayan, sige lang. Ayan guys, patansakan naman natin yung upcoming live ni Ma'am Tisha. Ayan, sige. Ayan, iwan lang po kayo ng bakas kay Ma'am. Ano. Ayan guys, dalawa po yung nakapin natin sa taas yan kay Ma'am Emas. Thank you, Falcon. Ayan, welcome. No, hindi na ako mag-iwan. Itamsakan na lang kita, Ma'am. Ayan, 4. Ayan, sige. Premiere na lang natin para. Ayan. Ayan, tamsakan niyo po si Ma'am Tesha, guys. Dalawin niyo naman si Ma'am Tesha, guys. Ay, nakasulit po nag-support niyo si Ma'am Tesha. Ayan, dati hindi kayo kasi nakadalaw sa kanyang grand live stream. Malaki pa niyang pa-premium. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ayan. Dan, Ma'am Tesha. Ayan guys, dalawa po yung nakapin natin, kay Ma'am Emma, kay Ate Emma. Salamat sa inyong lahat. Ayan. Ayan guys, wala problema pag nag-start si Ma'am Tisha. Dalaw din kayo doon sa kanyang live stream. Ayan. Salamat sa inyong lahat. Ayun, sige. At ako ay maghanap pa ng hindi pa natatamsak ito kay Ma'am Tisha. Ayun, di ba? Samantala ito na mag-live kasi mamaya may work din po ako. May schedule pa ako ng alas 9 yon. Nag-atras kasi yung customer namin alas 9 daw. So, magla-live ako ng, ako ng alas 9. Mga 2 hours mga 7 o'clock, tama lang. Ayan, 4 damsak. Ayan, waiting. Ayan, maganda ito lagyan ng ano eh. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Please support naman natin. Upcoming premiere ni Ma'am, ayan, 130 na. Ni Ate Emma. Ate Emma pala. Ayan, may pasok ka kuya. Opo, may pasok ako mamaya. Kasi Ramadan dito Ate Emma. Ayan, pasok namin na panggabi. May pasok kami sa tanghali, hapon. 2 to 5, tapos 8 to 12. O, ganun yung pasok namin. Ayun. Ayun, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ramadan dyan, di ba? Opo. Start na ng mga 2 days na start ng Ramadan. Ayan. Yan po yung Ma'am Ate Ma. Start po ng Ramadan. Ay, okay Ma'am Emas. No problem. Lagi naman ako tulog, Ma'am Emma. Malampay nga sa katulog. Kasi walang trabaho. Ayun. Maraming salamat sa iyong Ma'am Ate Emma. Maraming salamat. Len Butong Dimzik. Ayan. Nasobrahan na lang ang tulog, Ate Emma. Ay, natutulog to. Ay, kabalad na Ate Emma. Talaga. Opo, Ate Emma. Opo. Ito. Ayan, maaaring Carmen Graduate at ayan.
Di ba nakadikit kay Ma'am Tisha? Aba, maraming salamat sa ano mo diyan, mahal ading Carmen. Wala din kasi. Ayan guys, yung naka-pin pa. Kuya, please support naman natin naka-pin. Oo nga. Ay, salamat sa'yo, Inay. Inay, Ate Emma. Ate, siyempre, ano naman yun. Ay, ikaw din yan, ate. Mag-ingat ka rin po dyan. Ayan. Patulog din na maaga. Ayan guys, may naka-pin po tayo. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, mag-ingat po tayo lagi. Siyempre, ingatan po natin yung mga sarili tulad natin mga OFW. Harang! Ayan, maraming salamat sa parang may mahal Aling Carmen. Ayan guys, may nakapin po tayo upcoming live stream ni Ma'am Tesha. Sa upcoming live Light Up Cherry Blossom ni Ma'am, ni Ate Emas pala. Ayan. Los Pio Pio. Wala si Ate Emma, hinahanap mo dito. Kahapon yata hinahanap ka ni Lods Pio Pio, Ate Emma. Kumain ng marami kuya ha. Opo. Opo po Ate Emma, opo. Ayan. 9 million viewers in the house, mga shout out. Kailangan guys, naghanap ako no. Dan Harang Len Batong ba? Ayaw ko magkasakit ka. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ate Emma. Salamat sa pag-alala mo dyan. Dan Harang. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Lina. Batong ba? Batong? Hindi pa nakadikit ka, Ma'am Tisha. Harang. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lods. Charby. Ayan guys, may upcoming live patamsak na upcoming live ni Ma'am Tesha, Ate Tesha. Ma'am Tesha, kasi nasanay namin yan. Oo, hinanap ka kahapon na tema ni Lods Pio Pio. Sabi ko wala yata. Oo, naghahanapan po kayo. Natanong siya kung saan ka daw. Ay, sabi ko parang hindi dumalaw sa tema, baka nangapit bahay pa yon. Ayan, maraming salamat sa Lods Harvey. Ayan. Martin, tatamsak na tayo ka tema. Ayan, si Lods Pio Pio dito sa kagabi kahapon. Ayun. Jamil, okay, tamsak. Ayan, thank you so much, my friend Jamil, okay. Ayan. Pinagtagpo, ngunit di tinadhana. Biglang sa tat 9:10 siya, sabi ni Lods Harvey. Ayan guys, so upcoming live stream si Ma'am Tesha. Support naman natin mamaya. Ayan, mga 6 o'clock po siya. Ayan. Diba? Si Lods Pio Pio ay nasa Malaysia siya, Ma'am Ate Emma. Sa Malaysia po si Lods Pio Pio. Akit Loading. Ayan. Ayan guys, support naman natin ang bawat nakapin dyan sa taas. Thank you my friend Jamil Tamsak. Ayan, thank you my friend Jamil. Si Jamil yata, buti nga wala dito si, basta may English natin po niya pagkat. Yan, team song namin ni Pio Pio. Aba. Kantahin niya tayo na. Pinagtagpo, ngunit di tinadhana. Paglaro itong puso. Kalimutan kahit nahihirapan. At sa iyo'y may sariling bayan. Lods Pio Pio, saan ka na si Lods Pio Pio?
Ayan, sige hanapin natin saglit, request mo, eh. Saglit lang, ha. O, 'di mo na kita didikitan kay Ate Emma, huwag mo na damsakan kay Premier, kanta mo na kaya ako. Kasi 'pag nagkanta kami tuloy-tuloy na 'yan. Yan ang mga sabi ni mo sakit loading. Dan nakapin, ayan. Lane Butang, yan Ma'am Lane, baka may bahay kayo, baba niyo po para madikitan po natin. Mega Love, shout out, Mega Love, shout out. Mega Love, shout out, Charby. Sabi ni Ma'am Tisha. Dan sa nakapin. Ayan Ma'am Len Batong, baba lang po kayo ng bahay mo para ipipin po natin mamaya. Para kung di pa ako nakadikit, dikitan po kita. Ayan. Ayun, sa 10 million viewers natin yan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Thank you so much guys. Ayun, nakadikit na tayo lahat. Ayun, dami naka-SMS na. Ayun, dito na si Los Piopio. Ayan, sabi ko sa'yo. Speaking of Los Piopio, ayun, coming now. Los Piopio, Piopio, I miss you. Ah, wow, sana all. Aba. Ah. Ah, sige ma'am, pipin po natin mamaya yan. Sige. I-copy paste na lang natin. Habang ako'y nag-ano doon. Copy link. Ayan. Yan guys, may binaba si Ma'am Lynn. Ayan, support naman natin si Ma'am Lynn. Ayan. Lynn Batong. Lynn Batong. Ayan. Ayan. Ayun no. Ayun. O, di ba? May kanta daw kayo Los Piopio eh. O, di ba? Miss ka na ni Ate Emma. Nako, Piopio. Na magkalapit lang yan. Japan tsaka Malaysia. Dan dikit, Emas. Ayan, ayan ma'am Emma, nagdikit na. I miss you too, my love. Ay, wow, sana all. Sana. Saglit lang guys ha, pagkatapos ano ko muna si si Ma'am Lynn Batong, para kantahan ko kayo mamaya ng inyong paborito. Ano ba yun? Pinagtagpo pero tinadhana. Ayan, sige. Ay, ibahin ko yung lyrics. Ibahin ko po yung lyrics niya. Pinagtagpo at pinagtagpo, ngunit tinadhana. Hindi mapaglaro itong puso. Aba, nag-love you. Oh. Sino ba talaga, Pio-Pio? Parang nano ka rin ng Chardy ah. Huwag nyo na kasing ano si Los Pio-Pio, kasi ano na yan, in love yan si Ate Ina sa kanya. May kantayin mamaya guys, habang ano, sa 13 million na viewers natin dyan. Ayan, tingnan mo naman. Love you! Few. Ay, wow, sana all. Ay, nako. Pinggit naman. Ayan guys, dikitan nyo muna si, live 10 days. Ayan, si Ma'am Lynn Buntag. Ayan. Oh, laki ng bahay ni Ma'am Lynn. Ayan. Sige, Ma'am Lynn. Ayan, ano mga tayo? 10K. Ayan, unang dikit kay Ma'am Lynn. Let's play. Bingo members, they are welcome. Ayan. Ayan guys, support naman natin si Ma'am Lynn. Ayan, 10 palapag ng kanyang bahay. Support naman natin. Pwede kong mag-allow doon. Ayan. Ayan, sige. Bigyan ko lang si Ma'am Lynn ng hindi na ako mag-iwan ng bakas. Ayan. 50, 60 thumbs up. Ayan. 60 subscribe. Ayan. Ayan, Lods, sabi Miguel, shout out po, sabi ni Lods Pio. Ayan. Wow. Bakit di sumagot si Lods Pio ng ano? Wala siyang ano, ng return it back sagot? Ayan guys, nakatamsak naman kayo dyan kay Ma'am Ate ano. Ayan, ipipin naman natin ito may bahay niya. Tapos balik ko sa inyo. Pagdating ng mga 1 minute, ayan. Sige. Ayan. Thank you so much po, Kuya Charby. Ayan. Ayan guys, may binaba si Ma'am Lona Bertag. Ayan, support niyo po siya. Mayroon siyang pag-games. Ayan, sige, didikitan ko muna siya. Bigyan ko siya ng 4. Habang kayo po ay nag-ano dyan, parang hindi sumagot si Los Pio nang sinabi mo Ate Emma. Sumagot si Los Pio.
Ayan, yan. Guys, para tamsak naman natin binaba ni ate, ano? Habang siya ay dinindikitan ko. 61 tamsak, ayan. Sige ate, hindi ko na diretsuhin ko na lang ito. 10,000. Wow, 700 na. Malapit na ito. Pinabahay ni ate. Sana all. Ipabaya ko na po sa inyo, Kuya Charby. Bakit? Hindi ay bahay ko yung lyrics ng paubaya mamaya. Akong bahala sa paubaya. Ayan. Ayan. Live in 10 days. Si Ma'am, Diwata. Ayan, sige. 61. Bakit hindi matakbo yung Samsung ko? Ayan, binata pa naman yan si Free Pio Pio. Ayun, talagang oo, binata yan ma'am, talagang magkakasundo kayo niya. Kasi si Ate Emma, yan dilaga din yan, di ba? Ate Emma. Oh. Hanapin natin yung request na tema. Ayan guys, may po ako dyan. Ayan, mamaya konti pa. Ayun, kung nakatamsak na rin kayo dyan guys, palitan ko muna ha. Please, tamsakan naman natin. Mag-iwan lang po kayo ng bakas kay Ma'am Lynn Tagutag. Ayan, Ma'am Emma. Ate Emma, baba ko muna yung kay Ma'am Tasia po. Alam ko nakatamsak naman kayo lahat yan para masupport nyo naman yung nakapin sa taas. Please, maluoy mo. Ayun. Maraming salamat sa inyo dyan. Ibalik na lang natin mamaya yan. Pagkano. Ayun, dalagang ina. Okay lang po yan. At least po ay sinasabi natin. Ayan, binata. At saka marami naman nagkakatuluyan sa binata at saka dalaga. Dalagang ina. Binata pa yan. Walang jowa. Maghanap yan ng taong magmamahal sa kanya. O, di ba? Danalyn. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Ate Taisha. Ayan, maraming salamat. Ayun guys, may nakapin po ko. Support naman natin si Ate Lynn. Oo. Ayan, support guys para makadala din po kayo sa kanyang live stream. Ayan. No worries, kuya. Di ba? Thank you sa inyo dyan guys. Ayan, para bawat isa po sa atin ay mag-ikot-ikot po tayo. Ayan, may request daw si Ate Emma. Ano yun? Kahit isa lang. Kahit hindi ako marunong kumanta, kantahin ko na lang to. Pinagtagpo pero tinadhana. Pinagtagpo pero tinadhana. Ayan. Ayun, kanta na muna ako ng one song ha. Para kayo nagdidikit kay ate. Ayan. Wala ba tong mute to? Wala ba tong dispute? Ayan. No worries, kaya kayo mo lang naman yung zaman siya nabubulol talaga. Ayan guys, please tamsa ka naman yung nakapin dyan sa taas. Ayan. Ito na lang siguro. Ayan. Hindi lang mga anak ka ang mahalaga, magmahal kayo. Ayan. Tama yan, Lord Charlie. Ayan ang title natin, diba? Life is not a perfect. Tama ba yun? Wow. Everybody's welcome. Ano, kanta ko na yan. Nagtagpo. Ayan. Tingnan nyo muna guys ha. Ayan. Habang kantahin ko muna to. Saglit lang to. Ayan, this song dedicated to Ate Emma and Lods Fiofio. Kahit sintonado po. Pinagtagpo pero tinadhana. Lods Fernando Yahoo! Ayan. Ito ba title niya? Hindi ko alam to. Nag-iba. Ilan di kayong nakilala ko. Ano ba ito ba yun?
Ayan, kaya shoutout ulit sa 8 million viewers natin. Iba yata ito eh. Wala yan. Iba. Ito pala. Dos Pio Pio! Yahoo! Meow! Yan, mag-shoutout sa 8 million. Guys, pa-support naman ng si ate. Alin, vlog, iwan lang po ng bakas. Hindi ko layan ang isipan. Pabalik sa nakaraan. Patuloy kang masasaktan. Kung nagkakaisip sa isang magandang larawan, ulit-ulit na binanggit pangalan at kasay. Pinagtagpo, ngunit tinadhana, sadyang mapaglaro itong mundo. Kalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Aba, kalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na babalikan. Pinagtagpo, ngunit tinadhana, hindi mapaglaro itong puso sa isa't isa. Ayan. Ayan, si Alisan tuloy sila. Ayan, isa sa mas dedicated to Luz, Biobio, and Ate M. Ang dati nating pagsasama, ang tamis ng halik na di madarama. Abaw. Di mabuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig minsay. Ayan, maraming salamat sa inyo guys kasi yung lyrics niya nag-iba na kasi dati hindi naman ganito eh. Ay, tama na yan. Ayan ako. Pintuan na lang ka tayo. Tatay Rene. Ayan guys. Oh, di ba? Sabi niya tema. Hindi ka ipagpapalit. Oh, di ba? Ganun yun. Ayan guys, support naman natin yung nakapin dyan si Ma'am Lynn Batong. Ayan, upcoming live premiere niya po. Ayan. Hindi ka ipagpapalit. Ayan, kaya Ma'am Miguel Lodge, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa nagdikit dyan. Ayan. Ayan, shoutout niya kay Lodge Scorpio. Kanta yan, yun kuya. Kanta ba yan? Kanta yan. Sige. Ano yun? Hindi ka ipagpalit. Aba, may request sa sana. Sige, sige nga. Silapin natin kasi ano siya, hindi ka pagpalit daw eh. Hindi ka ipagpalit. Karaoke. Ayan, nagsigaw na. Ayan, nag-mute ako guys kasi nagsisigaw muna. Saglit lang po. As a respect po sa ating mga kapatid na mga ano.
Ayun, harang sabi ni Ma'am Justified Channel. Ayan, okey lang po kahit papalit mo na ako, ayan, tawa si Ate Emma. Tawa bakit parang dinidala ko ni Los Piopio, Los Piopio, eh, ano na 'yan, magkalapit lang 'yan ano, ah, Japan at saka Malaysia, kung ano pa. Ayan, Sweet Dreams, my friend, how are you my friend from, Pakistan, ayan. Ayan, si Sweet Dreams po ay, single din 'yan, it's Pakistan, but she is a woman, ay sorry. It's not man, it's woman, Miss. Yan, Miss yan si Sweet Dreams. I am good, always good. Yan, Sweet Dreams, yahoo, sabi ni Kuya Mon. Ayan guys, pa-support naman natin ng kapin dyan kay Ma'am Len Batong. Ayan, Batong ba yung pagka-spelling? Batang. Ayan, kasi coming live, nasa ano na po siya? Tawa siya. Ayan, it's laughing. Aha. Ay, grabe. Boss, wala kinapagod sa wakal. Speaking dollar naman si Os. Oh, yes, of course. Ma'am Pinpin Desarapin na because Sweet Dreams is here also, diba? Ano ba? English namin dyan, slang. Bat ka rin. Ayan. Bat ka rin. Ayan. Okay. Ayan, thank you my friends with Dream. Please connect to Len Batong. It's my new friend. Jersey Cat, ito muna stay Falcon si Tisha ito. Ayan ako po Ma'am Tisha, maraming salamat. Ayan, sige Ma'am Tisha, itambay ko lang isang ano ko doon sa live stream. Ayan, sige. Sige, go ka na rin para may isa ka nakatambay. Sana go na ka na. Ayan, wala pa. Sa tayo rin eh. Ano ka pa nakago Ma'am Tisha? Yan, okay lang po kung saan ako masaya. Support lang po ako. Ayan, maraming salamat sa Los Piopio. Ayan, kay Los Piopio support ko pa yan. And thank you so much sa Los Piopio. Bawang dyan. Ayan. Piopio, may ilang shoutout sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan. Ayan. Kaloka ka, Piopio. Oh, di ba? Bakit ka? Oh. Ayun. Oh, yun sa tema. Si Los Piopio, ano, supportive po yan. Ayan, shoutout din sa mga kaibigan natin ng Mardination dyan. Ayan, si Los Piopio, pinaka-supportive din po yan sa mga Mardination. Ayan. Hi. Pen! Hey, sukli niyo si Sweet Dreams. Sana all my diehard gaya ni Sweet Dreams. Yes. Si Sweet Dreams is very supportive friend. And also coming, she also coming from Surrey, Sapanta. It's also friend, Sweet Dream. Yes, he is my supportive friend also. O, diba? Salamat po Ate Scarlett, sabi ni Lods Piofio. Ayan, welcome sa inyo po. Lods Piofio. Guys, please connect to Ma'am Lynn Batong. Ayun po, yung kanyang balamay. 10 palapag na po kanyang bahay. Thank you so much sa iyo, Ma'am Lynn. Ayan, si Ma'am Tisha ay mag-start naman mag-live si Ma'am Tisha. Wala pa eh. Ayan. Ayan guys, maglablaban po kayo dyan. Thanks, dear. Ayan, welcome there, my friend from Pakistan. Ayan, thank you so much. Lonely table just for one. Ayun. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa ilang viewers. 4 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, baba lang kayo ulit ng ano nyo, guys. Ayan, guys, kung nakadikit na po kayo dyan, please, tamsakan naman natin yung mga premiere po kayo. Ayan, maraming salamat sa pag dikit nyo dyan kay Ma'am Lynn. Ayan, kay Ma'am Lynn. Ayan guys, patamsakan natin ulit lang to kaya coming live premiere ni Ma'am. Ayan, maraming salamat sa paligid kay Ma'am Lynn Batong. Ayan, thank you so much. Balik ko lang to guys, yung premiere ni, baka hindi pa nakadikit dyan, coming live ni Ma'am Tisha. Ayan, nag-live na si Ma'am Tisha guys. Sa nakaraan. Ayan, dalawin nyo lang po. Ayan, sige, wala, no problem.
Ehem, batong dikit dan pengi ng adobong pusit. Ayan, sabi ni Mama. Maraming salamat. Okay lang po, hindi naman kita pinipili kung saan ka masaya. Masaya din ako. Ay, wow, sana all. Sana all. Oo, support-support na lang po tayo. Ay, ganun. Hindi po. Ayan, pasok ulit, Madam Lynn. Ayan, iwan na po kayo ng bakas, guys. Ayan, baka mag-ano yun si Ma'am Lynn. Babalikan kayo niyan. Ayan. Ayan. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Sa patuloy na pag-support kay Falcon of Desert. Maraming salamat sa Atemas, kay Pinpin, sa FM Sukli, Madam. Ayan, may nakapin po tayo coming live. Ayan, sige guys, kami mga ano po kay short video po kayo baba nyo guys para mapipin po natin. Ayan, bago tayo mag, ano. Dan, thank you so much, my friend Sweet Dream. Thank you so much. Ayan, drop your link, my friend Sweet Dreams. Yes, ipipin po natin yung bahay ni Ma'am Sweet Dreams. Small house. Ayan. Dahil ko. Nawala na tuloy si Ma'am. Ayun, dyan yan si Ate Emma. Nag-ano lang yan, Lusopyo. Kumakain kasi yan. BJ lang yan. Ganyan si Ate Emma. Baka nag-ugas pa ng plato. Ate Emma, nasa mo na yung plato mo dyan. Nakain kasi kanina yung Lusopyo. Ay, dumating ka. Ay, di, sige, siguro. Baka bulunan yun. Ma'am, ayun na, di ba? Sabi ko sa'yo, dyan yan eh. Ano ate, ma'am, sino ba? Ate Pinpin di Sarapin. Ayan. Ayan, guys, support naman natin sa Ate Pinpin di Sarapin. Ayan, ang aking kababayan na taga Iloilo man. Ilonggo kami. Di ba? Di ba nakailabihan na itong dalawa na to? Ngayon, nag-ano naman, nagtutulakan naman kung saan napunta naman. Bigay na naman siya. Namimigay na lang ni Los Pipio sa Ate. Paglaban mo. Ayan, thank you my friends with dreams, with Gozi. Goshi. Ayan. Ay, nako. Ano. Ayun, nag-I love you-han na ngayon, nagtutulakan na naman. Ayan guys, please connect my friend and coming lives premiere ni Ma'am Teja. Ayan, nakaraan na si Ma'am Teja Takay. Coming live. Sweet. My name is Gosha. Gosha. Hello my friend Gosha. It's a pronunciation Gosha. Huh? Gosha. Okay. It's Gosha. Ayan. Gosha guys, it came from Pakistan. She is a woman. She's not a man. Di ba? Akala nyo kaya na marunong mag-English Sorry, my English is not continuous. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat ulit sa palipad mo dyan. Ay, thank you so much. Ayan. Akala mo, multo ang pangalan niya. Gosha. Ayan, parang hindi naman na yan. Parang name may Gosha, parang hindi siya kapatid natin na pangalan. Kasi
May go siya ba na ano, na Islam name? Lods Pio-Pio? Go siya? Mayroon 'di ba? Go siya. Oo, tama. Ayan, maraming salamat sa'yo Ma'am Scarlett. Thank you so much ulit. Sino sino at Pio-Pio Multi, ako ba? Parang nag-aaway na 'to dalawa 'to. Una nagmamahalan tapos bandang huli nagsisiraan na. Ayan, ayan guys, sige guys, maraming salamat sa inyo diyan guys, sa patamsak, ayan. Ayan, saka naman natin guys si D4G Official, ayan. Sige guys, maraming salamat sa inyo diyan guys, sa nag-thumbs diyan sa nakapin, medyo matagal. Palitan natin guys ha, para medyo ganado naman. Tamsakan niyo si Lods D4G, nagla-live po siya diyan guys. Ayan, nagpapadikitan din yan. Kung sa mga ano diyan, kay Ma'am Pinpin. Ayan, please support naman natin si Dayg. Malaki na rin pambahay niya. Maraming salamat sa Lods Dayg sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan. Ayan guys, tamsakan naman natin yung upcoming live. Pairam ng thumbs up coming live ni Sir, ni Lods Dayg. Ayan. 47 hours din po siya. Ayan. 104. So, mga malaking bahay nila. Ayan guys. Ayan. Daraw din po kayo minsan guys sa live ni Lods Dayg. Mag-iwan na po kayo ng bakas. Ayan, tamsakan muna natin siya. Ayan. Ayan. Mag-iwan na po kayo ng bakas para kayo po ay kanyang babalikan. Ayan. Hindi ikaw, ma'am. Hindi ikaw. Ayan. Maraming salamat sa Lods. Hindi ka yun, si ano yun, Ma'am, Ate Emma, si, yung kaibigan natin na ano. Ayan. Hindi ikaw. Ayan, thank you so much. Guys, please, tamsakan naman natin guys yung nakapin dyan sa taas. Kay Lods DG4, ay kay D4G Official. Kay Lods D4G Official. Please support naman natin guys. Habang ako ay nagtatamsak din sa kanya. Ayan, sige. Iwan lang po kayo ng bakas sa kanya guys. Ayan, nagla-live po siya. Ayan. No, kaya inaasar ata ako ni Pio-Pio. Ba't ganun? Oo naman. Oo naman. Huwag ka, hindi kayo inaasar niya. Hindi ikaw yun, si ano yun. Grabe ka naman. Ganun na, Emma. Gusto mo lang kasi umalis. Ano din na sila si Jovio eh. Kaya gusto mo umalis na, no? Ayan guys, please support naman natin nakapin dyan sa taas. Ayan, mababa. Ayan, nakailang thumbs up. Kaya Lods D4G. Okay guys, huwag na kayo magdamot ang thumbs up dyan, ha? Ayan. Nice ko. Ayan. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa inyo. Oh. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo, Ma'am Scarlett. Sa pag-share ng iyong blessings. Ayan na, babalik pa sa ng 10 folds po yan, na yung blessings na yan. Hindi naman po ikaw yun, Ma'am Emma. Hindi naman ikaw yun. Si ano yun? Si Ma'am ano yun, yung kaibigan natin na came from Inglesera naman. Sa tema. Sensitive sa tema ba? Ayan, 40. Ayan, nakatamsak na si Ma'am Scarlett kay T4K. Ayan. Ayan. You make me cry. And I never... Oh, bilis na ng oras, di ba? Ayan o, 55 minutes na tayo. Bilis lang kasi ng time, guys. Pagka... Antay, Falcon. Ayan guys, please support D4G Official. Ayan, lagi po nagla-live yan sila sa D4G Official. Ayan. May mga ano din po yan siya, may mga, kung gusto nyo rin may katanungan po kayo sa kanya, tungkol sa YouTube po ay nagbibigay din po siya ng mga advice o payo din siya. Ano, mas nasa tema yan. Tampo yan sa tema. Yan, Sweet Dream, my friends, are you there? O, di ba? Yan, make the day. Thumbs up dan, host. Ayan, maraming salamat sa iyo. Make the day. Yan, make the day.
Ah, ah, ah. Thank you so much. Ayan. Random stock. 180 na. 190 na. Gawin natin 120 si Lods D4G. Nasaan ka na, ma'am? Ate daw tag mo sa kanya kasi pagka ma'am, nagagalit sa tema. Wala yun, nag-exit na talaga yung Los Bobio. Baka may pinuntahan yan. Inaway mo kasi kanya si Tema eh. So, wala na, hinahanap mo naman eh. Ayan, make the day. Maraming salamat sa iyo. Thank you so much. Ayan guys, please tamsakan natin nakapin sa taas. Ayan, si Lods D4G. Ayan, isa na lang para gawin natin ng 220 in thumbs up ni Lods D4G. Ayan, kasi may mga short video po kayo dyan guys. Ayan. Pag hindi pa kayo nakadikit sa taas yan guys, iwan lang po kayo ng bakas para kayo po ibabalikan ni Lods D4G. Ayan. Ayan. Gawin na po natin itong 20. Ay, panoodin po, may trailer po siya. Ayan. Shy, camera, action. Ayan, magtutuasan din ako kasi nga. Yung kasama ko nagluto siya. Kasi kakain na naman siya. Ayan. Thank you so much for coming. And thank you sa inyo lahat dyan. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW. Ayan, ma-fan base man yan sa Bis Mingalaw, shoutout po sa inyo. Ayan, thank you so much sa lahat-lahat po. Ayan, shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Thank you sa patuloy na pagpamember kay Falcon of Desert. Ayan, nag-isang DJ ng 99.9. Ayan, Bisaya Station. Basta Bisaya Station. Radio. Ayan, paging Ate Emma. Ate Emma, where are you now? Where are you now? Ayan. Kaya malusip yun, naghugas pa yun ng plato sa tema. Ayan, lumabas na si Ma'am Pinpin, di sarapin na aking kababayan na taga Iloilo. Ma'am Pinpin, din ka na. Panago ka naman da. Pakita ka rin kayo makantata. Ay, bot. Ano? Ayan. Ayan. Thank you so much sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan. Ayan, patuloy ng pag-support sa kay Falcon of Desert. Ayan, thank you ulit kay Ma'am Scarlett. Ayan, sa pag-share ng kanyang blessing, nawa po ito 10 times fold po ang balik po sa kanya. Ayan. Naway, marami pa mga blessings, pagpapala na darating po sa iyong buhay. Ayan. Ayan po guys, siyempre guys. Ayan. It's better to give than to receive. O, di ba? Jersey Cat. Ayan. Ma'am Daisha, maraming salamat sa iyo. Nakabiti din po yung thunder ko dyan sa iyo. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Sa patuloy na pag-support kay Ma'am Daisha din. Ayan. Dalawin niyo rin po si Ma'am Daisha. Ayan. Kasi mga 2 hours din kasi may Ramadan yan. Ayan. Make the day. Hanggang samsaka naman natin si Day 4G official. Kung may mga short video po kayo dyan guys, baba nyo para ipipin po natin. Ipipin po natin sa taas. Ayan. Ayan. Thank you so much dyan sa 8 million viewers natin. Ayan guys, thank you. Ayan guys, may nakapin po ko sa taas dyan. Ayun. Iba na, ibang-iba ka na nga, wala na bang halaga ang mga pangako mo? Kulang ba ang iyong mga dahilan? Alam kong iba na ang tinitibok ng puso ko. Ayan. Ayan, shoutout ulit dyan sa 7 billion viewers natin. Ayan, patuloy na pag-support. Thank you so much. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan guys. So may mga bahay ko ibaba nyo. Huwag kayong mahiya magbaba ng iyong bahay. Sa panahon ngayon, hindi na uso yung hiyaya. Lods Pio, nag-alis na sa tema. Ano na punta yun? Naghugas ng plato yun. Ayun. Naghugas talaga ng plato yun sa tema. Sa tema. Maraming salamat sa inyo dyan guys sa patuloy na pag-support. Sa pag-support. Ngayon guys, may nakapin mo tayo si D4G Official TV. And thank you so much.
Isang gabi, maliwanag, ako'y namamanglaw sa aking magandang dilag. Ano ba yun? Ang puso ko at ang diwa ko'y laging nangangarap. Malasin mo giliw ang saksi ng ating pagmamahal. Bito'y naniningning, kislap, talat, liwanag ng buwan. Ang siyang nagsasabi ang pag-ibig ko'y sadyang tunay. Araw-gabi ang panaginip ko'y ikaw. Nagalit yata si ate. Hindi nagalit yun. Ate Emma pa. Baka nga nagalit siya, no? Nagalit si Ate Emma pa. Ayan. At hey, Jing, Ate Emma, where are you now? Where are you now? Ayan, mira. Ayan na siya. Ayan, thank you, Sweet Dreams. Ayan, thank you, my friend, Sweet Dreams. Please drop your link, my friend, Sweet Dream, because I will pin it off. O, di ba? Ang English ko, guys. Dito na ako mag-English. Ayan, please, my friend, Sweet Dreams. Go siya. Drop your link. I will pin it up. Ayun guys, kung nakadikit na po kayo sa taas, nagtampo si ate. Ay, hindi nagtatampo yun sa tema. Tema pa. Nag-ano yun? Nagugas nga ng plato yun, Los Pepio. Kasi kumakain kanina yun, nagugas ng plato yun. Pagkatapos yun, kasi siya lang mag-isa doon, matagal siya magugas ng plato. Diba? It's lang, matawa tuloy si Sweet Dream. It's fun, diba? Ayan, thank you always, my friend, for supporting Falcon Dessert. Good, diba? It's good. It's always good. Ate Emma is not, ano ba yung tampo sa Tagalog? Kalimutan ko. Hirap kasi pag ganito sanay sa English eh. Ayan. Ayan. Mga chat ulit yan sa mga kaibigan po natin naka-live stream. Kanina, ano pa nga yun eh, pa-care pa nga. Sabi niya, kuya, kumain ka ng matulog ka ng maaga ha. Sabi niya pa eh, tapos tampo siya. Ayan. Ayan guys, baba kayo ng mga short video niya. Ma'am, Sweet Dream, please drop your link and then I will pin it off. Oh, di ba? Yung mga English ko. Go siya! Ayan. Oh. Ayan, nagtampo mo si Ate Emma kasi sinabi mo respect yung ano niya. Sabi mo parang ano daw, ghost. Oh. Pero hindi naman yun siya. Hindi nga siya nagtampo kasi nagugas siya ng plato. Ayan, go siya. Ayan, my friend, go siya. Thank you so much for always coming to my live stream. Ayan, thank you so much for supporting Falcon of Dessert. Dessert. Kasi dessert to eh. Dapat dessert. Dessert kasi. Ayan, thank you so much, my friend. Always welcome. Welcome to all Philippine community. O, di ba? Philippine community. Kahit kala nyo kaya marunong mo English, ha? Ayan. 6 million viewers in das. Mga shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Shoutout din dyan sa aking mga... Yan, Sweet Dreams done to you. Ayan, maraming salamat sa Scorpio. Shoutout din sa aking pamilya sa bansang Pilipinas. Alam ko, nanood din kayo pagkatapos ng ano yan. And thank you so much. Ayan, lagi po tayo mag-iingat. Ayan. At happy birthday sa magbe-birthday sa buwan ng Abril. O, diba? Advance happy birthday sa may mga birthday sa araw ng sa buwan ng Abril. Ayun. April nga sabi nila, April. Ayan. Thank you so much, Kuya. Ayun, di ba yan na sa Ate Emma? Naku, hindi sa Ate Emma. Ate Emma, nagtampo ka daw, sabi nila sa Piopio. Sabi ko, hindi nagtampo yun. Nanghugas na ng plato yun. Nood lang ako sa'yo. Di ba? Nood sa Ate Emma.
Ayun. Okey lang Ate Emma. Oo, tampo ka daw kay Pio Pio. Hindi naman ikaw 'yun ang ibig niya sabihin, Ate Emma. Magtampo, eh. Si ano 'yun, yung pangalan ni ano 'yun, pinapalaya na niya kasi ako. Yan naman pala, eh. Kaya pala nagtampo. Hindi nagtampo dun sa salita, nagtampo pala dun si Ate Emma sa pagpalaya mo. Malaya na si Ate Emma. Kanina lang nag-I love you-an. Ano 'yan, parang tulad ng ano, kasal kasal nitong araw 'to pagkagabi hiwalay, 'di ba? Kanina lang nag-I love you-an pagdating nun wala na. 'Yan naman kasi ang problema sa pinapalaya mo na pala siya, oo. Pinalaya o pinalayas? Ayan, maraming salamat sa'yo Ate Emma sa patuloy na pag-support din sa aking livestream. Thank you so much sa'yo Ate Emma. Ayan. Tamang good vibes lang po tayo guys, tamang good vibes and tamang good vibes. Mamili kayo good vibes na pronunciation o good vibes. Ayan. Likewise Kuya, ayan. Maraming salamat sa'yo Ate Emas. Ayun, thank you din. Ayan, naway yung mga pag-ano mo, anong tawag nito? Yung pagtulong mo rin po sa ating mga kababayan sa bansang Pilipinas ay babalik din po sa'yo ng 10 times. 10 times fold din po 'yan Ate Emma. Sa Ate Emma po ay ano na po siya, kahit hindi pa siya kumikita sa YouTube siya ini-extend niya rin po yung kanyang mga blessings, ayun, sa mga kapatid po natin na medyo kinakapos din sa bansang Pilipinas, ayun. At yan po ay mabrok, mga salitang ano, mabrok. Ayun, nawa po ay marami pa siyang matulungan, ayan. Ayun, ayun lang po ang importante kasi sa atin. Yun, it's better to give than to receive, ang sabi nila. Hindi naman po my love, nag-joke lang ako, nag-joke lang naman pala si Das Piopio. Kasi sometimes, joke is good, but joke sometimes is bad. Ah, ayun, correct ka diyan kuya, ayun, siyempre. Ayan, thank you so much also from my friend na Gusha. Ayan, for always, stay put, 'di ba, stay put. Akala niyo lang, ayun maganda 'yan, tama 'yan, tama. It's better to give than to receive, ayan. Mm. Masarap kasi ang pakiramdam 'pag nakatulong po tayo sa kapwa natin. Ako na lang po ang aalis. Si Ate Emma kasi naantok na 'yan, anong oras na sa bansang Pilipinas? Huwag ka nagtampo ng Diyos Pio, grabe naman sa Pio. Tampo ng Diyos Pio, ay! Ayan na, good night na si Ate Emma, may tatlong heart pa na umiikot, oh. Oo, ikaw naman masyado ka namang maramdamin Diyos Pio ba? Ako na lang po ang aalis. Hala, sige na mag-good night na kayo, call na lang kayo sa Messenger. Kayo mon magandang shoutout sa inyo. Nakuha mo na ba yung ano ni Ate Emma? I-ano mo na kasi, daanin mo na sa Messenger si Ate Emma Lods Pio naman para ano, kailangan may ano, may pang-ano din para 'di ba, Ate Emma? Nagtampo sa Ate Emma, nagtampo sa Pio siya na lang daw aalis. Aalis ka na, umiikot yung tatlong heart tingnan mo yung heart na binigay ni Ate Emma, dito sa dalawang labi niya, sa labi niya sa gilid, sa labi niya sa ilalim, tsaka sa taas ng kilay niya. Oh, oh. Yan, Gusha is Muslim name which mean Francis Light for life. Name Gosha found in following countries, Afghan, agree. Okay. Ayun, thank you my friend Gosha for sharing your name, meaning of your name. Di ba? Okay, okay. Okay. Thank you so much my friend Gosha. Di ba binigyan ka na ng ano, ng ni Ate Emma ng heart na pula. May heart na ganyan, ibig sabihin unity. BBM, Sara po tayo. Ayan, magandang shout out sa binaba na tema. Kasi palagi yan galit sa akin, eh. Hindi naman, kasi Los Piopio kasi, ang pananalita mo kasi Los Piopio, nababasa ko kasi parang nakakasama sa loob ni Ate Emma.
Parang pinamimigay mo na siya. Kung saan sabi mo kanina kung saan siya daw masaya. Oh, oh tapos iiyak ka diyan, oh, wala na. I love you na ka na sa tema, eh, tapos, pinamigay mo na. Ayun, oh, 'di ba? Tingnan mo sa tema kahit naantok siya nagpalipad pa rin siya ng heart. Ayan, thank you my friend Gosha. Yung heart niya, oh. Oh, 'di ba? Sa gilid ng labi niya, dito sa gilid-gilid dito. Dito tapos meron pa siya dito, oh, heart tapos meron dito sa kilay, oh, 'di ba? Saan ka pa? Ay naku, Los Piopio. Kaya, wag mo na pamigay sa tema kasi pinamimigay mo naman sa tema. Ayun, anyway, thank you so much my friend Gosha for sharing your, what is the meaning of, Gosha. Oh, 'di ba? It's my supportive friend from, oh, 'yan, oh, bumuka na yung labi ni Ate Emma. Naku, Los Piopio. Saan ka pa? Kay Ate Emma, helping hands ka na. Hindi lang lima ang bumubuka, pati yung labi bumubuka na, oh. Ay naku, Los Piopio. Ano si Los Piopio? Parang si Los Piopio naman yata ulit nagtampo. Oh, 'di ba? Ayan, oh, 'di ba? Ate Emma's helping hand. Oh, 'yun, oh, 'di ba yung helping, oh, nag-ano siya. Siyempre 'pag nag-helping hands ka, kailangan nakabukas lang yung kamay mo, hindi puwedeng nakatikom. Oh, ngayon binuka na naman ni Ate Emma yung kanyang bibig. Oh, Los Piopio, saan ka na? Pasok! Ay, nagtampo na diyan si Los Piopio. Ayan, thank you so much. Ayun guys, may nakapin po tayo sa Los DJ14, ay DJ4. Ayan. Tamang good vibes lang po tayo kasi nga ito sa tema at saka si Los Piopio, may konting tampuhan silang dalawa. Ayan, Ate Emma, thank you so much. Baka naantok ka na rin diyan. Ayan, siyempre. Kung di ka pa naantok, okey, busy ka lang diyan. May natira pa akong mga 47 minutes pa. Oh, ayan. Hindi pa na ako makakanta kasi mamaos ako, eh. Kanta ako a cappella. Pinagtagpo umalis talaga si Los Piopio ba. Baka lumipat yun sa kabila. Nagtampo si Los Piopio. Ayan, shoutout diyan sa mga team. Shoutout po sa team Mali-Malew, sa founderan naman si Ma'am Richelle Evangelista. Mega shoutout sa'yo Ma'am Richelle. At sa lahat po diyan kay Maria, mega shoutout. At sa lahat po sa kaibigan natin sa team Mali-Malew. Ayun, maraming salamat. Ma'am Scarlett, maraming salamat ulit sa pag-share ng iyong blessings diyan. Ayun. At shoutout din diyan sa kaibigan natin sa mga Mardi Nation. Ayan. Ayan, thank you ulit sa'yo Ninang. Ayun, si Ninang's vlog sa pag-share ng blessings niya kahapon. Thank you. At saka kay Lods Piopio na nagpa-member po kahit wala siyang channel. Thank you Lods Piopio. And thank you so much sa'yo. Kaya sundin ko na lang ang gusto niya. Yun naman pala, eh. Ayun ang maganda. Kasi nung unang panahon kasi Lods Piopio, panahon kasi ni ano yun, nung panahon, yung babae talaga nasusunod. Oo. Oo. Babae talaga masusunod dati, 'di ba? Unang panahon pa yun. Ngayon kasi, nung nagkasala yung babae, lalaki na yan masusunod. Pero okey lang yan kasi si Ate Emma, 'pag love mo naman talaga kanang sundin mo, 'di ba, Lods Piopio? Huwag ka na umiyak, Lods Piopio. Love ka ni Ate Emma. Tignan mo si Ate Emma, binuka na nga yung labi niya, oh. Love na love ka. Tapos ano pa. Ayan, mega shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa patuloy na pag-support din kay Falcon at Dessert. Ayan, kahit wala naman tayong, kung ano, kahit ano naman sinasabi natin diyan guys, at least, hindi kayo nagsawa. Huwag naman ako i-bash. Oh, 'di ba? Kahit, ganito na salita natin, nandiyan pa rin yung my friend natin from, si Miss Gosha. Oh, 'di ba? For always supporting Falcon of Dessert. Ayun, thank you Miss, Gosha. Oh. Siyam. Ayun, 8 million viewers, 8 million views. Ingat lagi kuya always. Oh, yun. Welcome. Thank you so much Ate Emma. Kung medyo naantok ka na, thank you din sa pagbisita at sa pagkulitan dito sa akin, Ate Emma. Yan, si Los Piopio umiiyak yan pero tatahanin yan mamaya. Ayan. At ikaw din Ate Emma, mag-ingat ka rin po diyan sa bansang iyong, kinalalagyan. Oh, 'di ba?
At lahat kayo diyan guys, mag-ingat din po kayo kasi siyempre guys, dapat tayo kasi 'pag nag-iingat po tayo, iniingatan din po tayo. Sabi niya, "Uy, Pio, lumayas ka." Yes po, thank you so much. Ayan, welcome sa atin. Wala na, puro iyak na yung dulo ng, comment ni Pio Pio. Kaya man bigla shoutout sa'yo Kuya Mon. Uy, Pio. Oh, drama mo, Pio. Huwag ka naman drama. Sila si Pio kasi minsan nagda-drama din yan, minsan action star din yan siya. Minsan komedyante din. Eh, dapat gano'n na tema, 'di ba? Drama mo, Pio Pio. Ay, naku. Tusok Founder, ay maraming salamat sa patusok mo diyan Founder. May bugtaw ng Founder. Ang ako ayun guys si database. Yan po ang database, yung pinaka-main ng source ng ano yan, mga dayaan. Yan ang Founder guys, si Founder yan, di ba? Apelyido ko po yan. Hindi niyo po alam yung apelyido ko po ay naging presidente nung unang panahon. Hulaan niyo nga. Sino ang presidente ng apelyido ko? Oh, oh. Yan po ang kapelyido namin ni database. Yan po ang pinaka-database ng mga database ng mga dayaan. Ayan, may shoutout ulit po. Ayan. Yung apelyido ko po ay naging presidente nung una. Ayan. Hindi ko alam kung pang-ilang presidente siya. Naging presidente yan. Kaya nga kami dati guys, mga kabiruan ba? Paano daw lakihan ng apelyido, yung kung sinong apelyido malaki. Wala silang magawa sa apelyido ko. So sabi ko may apelyido ba na tulad sa inyo na naging presidente, wala silang katulad sa'min nung naging presidente apelyido, eh. Ako lang, eh. Ayan, 8 million viewers natin diyan, maraming salamat. Ayan, Dos Piopio, maraming salamat sa'yo. Kuya Mon. Ayan guys, 8 minutes to. Ayan, thank you so much, Gosha. Nakita kami doon sa LS ng kaibigan niya, sinabi niya, "Uy Pio, lumayas ka, lalayas tuloy ako." Ay gano'n? Hala. Nilayas mo pala kasi Ate Emma, eh. Kaya dito na lang kayong dalawa kasi sa live ko. Kasi 'pag doon, pinapalayas kayo doon. Doon lang kayo. Oh, tinanong sa boss, totoo ba 'yan Ate Emma? Nalayas mo daw si Pio Pio doon? Nagkita sila doon. Kung saan pala kayo nakarating na? Hmm. Sige. Inom muna akong tubig. Hmm. Ayan, ewan ko sa'yo, ewan ko sa'yo Pio Pio, kulang na lang isako niya ako, ayan. Yan kasabihan nga daw, "Kaloka ka Pio Pio," sabi natin. Kaya nga guys, yung kasabihan nga, wala daw pinakamasakit. Yung taong minahal mo ay yun ang mananakit sa'yo, tama ba? Oo, yun ang pinakamasakit. Yung taong minahal mo ay siya din ang sasakit sa'yo. Kanina nag-I-love you-an 'tong dalawa na 'to. But anyway, maraming salamat sa inyo diyan guys. Sa pag-stay lang sa Pio, sa pagkulitan niyan sa baba. Mm. Yan, magmamahalan tayo, magmahalan at maglambingan po tayo diyan. Oh, 'di ba? Mm. Gano'n talaga guys.
Naalala niyan. Gano'n talaga 'yan. Pagka magka-ano 'yan, nag-aaway minsan, tapos nagkakabati, away-bati. Oh, 'di ba? Gano'n talaga 'yan. Hindi na talaga nakawala. 'Yan, sweet dream ko sa Please Drop Your Link. Ayan guys, sige. Mag-ano nga tayo ng ano. O 'di ako gano'n piyo-piyo, o 'yun, 'di gano'n si Ate Emma. Ayan, magmahalan na lang kayong dalawa, ha? Naala-ala niyan, ala-ala mo kaya ang sumpa mo sa akin na ang pag-ibig mo ay di magmamaliw. Oh, 'di ba? Hindi ko hindi ko na 'to ma-gets yung, tirada ng mga ayan, thank you my friend, Gosha, for always stay home, stay home. And also Ma'am Emma, thank you so much Ate Emma for always, stay home. Oh, 'di ba? Nice quote. Ayan, sa 8 million viewers natin diyan, founder, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Nawa ay mag-enjoy din po kayo. Kahit po yung ating live stream puro kuwentuhan na lang, oh, 'di ba? Oh, guys, kung may mababa kayong mga link diyan, didikitan po natin 'yan. Meron tayong, "Yo, I come your home." Oh, 'di ba? "Yo, I come your home," sabi ni Ma'am, Osha. Yung "Pyo Pyo" is, no, home. Oh, 'di ba? Ayan, shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin diyan sa mundo ng YouTube. Ayan, ayan. Okey, happy. Hindi man po tayo kalakhan yung ating channel pero at least masaya po tayo. Yun ang importante guys, tamang good vibes lang nga, eh. Dapat masaya po tayo. Huwag mong kalimutan na pinalayas mo ako. Hala, nagsilayasan na. Saan ba yung live na yan? Para mai-review natin. Huwag kayong mag-away ng dalawa. Maglaban na lang kayo. Ito na sa inyo. Yan, yan. Ayan. Ang 10 million viewers natin dyan. Ayan, maraming salamat. Pasensya na kayo guys na medyo umiyak ang sila si Pio Pio. Let's drop your link. Ayan, database. Ang kulit mo, Pio Pio. Ayan, database. Nawala tuloy antok na tema. Gano'n talaga guys. Yun kasi ang maglambing si Pio Pio. Medyo may kakulitan. Kasi mga boys kasi may mga ano yan, may mga iba-iba kasi ng kakulitan ng boys. Si Lois Pio Pio ang kakulitan niya, yun. Yung paglalambing niya. 'Di ba founder, database? 10-4, 10-4, database kape? Ano database? Pio Pio dan banana. Oh, 'di ba? Ayan, sila si Pio supportive po yan. Yung kaibigan pa rin. Yap, tama. Ayun, database. Founder, kape? Hindi ako, sinabi ko lang totoo. Naiyak tuloy Pio Pio. Kasi ako guys, 'pag nakita ko yung may umiyak, naiyak din ako. Over, oh, 'di ba sabi ni Pa over. Roger. 10-4. Ayan, copy. Yan ba yung mga kasi ang security guard din kasi ako dati guys. Hmm. Oh, 'di ba? Gano'n ang buhay po natin. Oh, sino po nakaranas ng security guard? Nakaranas din po ako ng, nagtatrabaho sa food manufacturing. Oo. Ay naku, Pio Pio, bahala ka sa life mo. Che. Ay cute ni Ma'am Emma, ay cute ni Ate Emma mag-ano, "Ay naku, Pio Pio, bahala ka sa life mo." Che. Ang cute naman. Ikaw nga, Pio Pio, ikaw nga, tapos lagyan mo ng, iyak sa dulo. Che. Ano, parang bading na. Cute ni Ate Emma, oh. Cute ni Ate Emma mag-ano, "Ay naku, Pio Pio, bahala ka sa life mo." Che. Ayan, ay siyempre guys, nakaranas po tayo lahat yan. Ayan, sweet dreams, ayun, nag-e-enjoy si sweet dreams.
Parehas na ako ng ano, sa pag-uminom ako. Alam niyo guys yung ano, hindi niyo pala alam. Kung nakakaalam ng, Pompoms, yan po yung mga produkto namin dati sa Maynila. Yung mga Pompoms, yung mga ano, 'di ba? Natawa na si Los Pio Pio. Ayan, 10 million viewers in last minute. Shoutout ulit sa inyong patuloy niyong pagpa-BG-BG diyan kahit ano na pinagsasabi ko rito. Siyempre guys, sa edad po natin nito, marami tayong naranasan ng mga kasiyahan. Kaya nga inano natin na ano ba yung title ko na nakalimutan ko, eh. Isipin ko nga. Isipin ko isipin ko nga yung title ng, ano ko, ano yun? Ayun, ayun nga sabi ko, life is not perfect, 'di ba? Ayan. 'Di ba kahit papaano naman, eh. Ayun, kaya nga napamahal na ako sa kanya, ayun. Yun naman talaga importante. Love, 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 can't you see that you love. Ayan, database. Ayan, database, stay home, ayan. Ayan. Bilat ka, Pio-Pio. Ano yun? Huwag na kayong mag-away na dalawa, magbatian na kayong dalawa ni Ate Emma, ha? Sige. Yan, life is not perfect. Ayun nga naman boy, yung buhay po natin hindi perpekto. Siguro kung perpekto yung buhay natin, wala na. Oo, wala ng ano, wala na tayong ano dito. Kasi perfecto na tayo. Life is not a perfect. Lahat po ng bawat isa po sa atin nagkakamali. Ayun. Siyempre gano'n talaga yan. 'Pag nagkamali puwede naman tayong humingi ng tawad, pero 'wag na lang pagka mali naman lagi hingi tayong tawad, hindi naman puwedeng gano'n. Ang bawat paggawa natin ng hindi maganda pero may ano 'yan, may balik po 'yan. May consequence na 'yan, ano ba 'yan? Mabulok ako. Bati na tayo my love, ayon. 'Wag ka na kasi Los Pupyo mag-ano, mag-ano na lang ka, kumbaga ano mo na lang si Ate Emma. Bati na tayo my love ha, bati na kayong dalawa ba. Bati na kayo. Puro na lang kasi heart ang ibigay mo Los Pupyo, 'wag puro iyak tapos ano parang sumbatan sa tema. Ay naku. 'Di ba? Bati na kayo ng my love mo. Sige na. Bati-bati na kayo. Ayan, thank you so much sa inyo diyan guys. Shoutout sa lahat ng mga 10 million viewers natin diyan, naka-BG-BG diyan. Thank you so much. Ayan, kay Ate Emma, na minsan dramatic sila Sofia, minsan dramatic, minsan love. Love, can't you see that you love? Tumawa na naman sa tema. Mamaya magalit na naman. 'Di ba? Batiin tayo my love. Wow, sana all my love. Susuko, oo. Kaya nga Ate Emma, lalaban, susuko din pala yan. Yan pala, yan sinasabi ko Los Piovio, ano lang palang nakapang-ano kay Ate Emma, yung my love mo lang pala talagang pamatay mo. Oo. Kung kanina mo pa sinabi yung my love na yan, tapos na yung laban. 'Di ba? Hindi na yun maulit my love. 'Di ba? Ay naku, yun lang palang pamatay. Dapat kanina mo pa binitawan yung my love na yan, ngayon mo lang kasi binitawan na umiinit na, eh. 'Di ba? Susuko din pala, Pio-Pio. Siyempre. Alam mo kasi Los Pio-Pio, mga babae may kahinaan din yan. Hindi na yung ano, promise. 'Di ba? 'Di ba? Wow. Promise mo yan sa'kin ha, 'di ba? Promise mo yan sa'kin. Promise na yun, Ate Emma. Wow. Grabe naman yan. Dito pa namuo yung inyong pagmamahalan sa livestream ni Falcon ng Dessert. Ayan, mabrok and congrats sa inyo. Yan, promise mo na Lods Pio-Pio, promise mo na Ate Emma. Kasi kung kanina mo ba kasi binitawan yung salitang my love na yan. Tapos na yung ano, tapos na yung boxing. Ayan. Knockout na yung referee. Kung kanina pa binigay yung mga roses na yan at 3 mga labi na nabuka-buka na yan. Tapos, saka 3 heart na medyo grounded pa. Ay, tapos na yung laban. Ano ba?
Promise mo daw may question mark sa tema. Anong sagot mo yan, Lods Pio Pio? Promise mo yan sa akin ha, patanong kasi, patanong. Sagutin mo, Lods Pio Pio. Oo, promise ko sa'yo hanggang may buhay pa. Oh, di ba grabe? Iba din. Habang may buhay, may pag-asang nakalaan. Siyempre, tuwan-tuwa na kayo sa akin. Hindi ko natuwa kayo sa inyo, natutuwa din kayo sa akin. Kaya, quits na tayo. Siyempre naman, life is full of happiness. Diba? Yan, promise na Lods hanggang buhay pa daw, tema. Diba? Ayan nyo hanggang matapos tayo, kaya na lang yung pinag-usapan natin. Ay, nako. Yan guys, sipitin nyo po yan. Yan, nag-enjoy po tayo sa dalawang may love. Diba? Si Lods Pio Pio kasi kanina pa to kasi yung ipanay kasi panunumbat ka tema eh. Kasi sa isang relasyon guys, pag nanunumbat ka, nakakatira yan. Dapat ko na sumbatan. Ang binitawan na kasi ni Lods Pio Pio kanina yung my love. Nako. Wala na tayong pag-usapan. Siguro kumanta na ako. Hindi ako makakanta kasi kanina kasi medyo mainit yung labanan eh. Diba? My love will see you through. But anyway, thank you so much sa inyo dyan sa pabiji-biji kay Ate Emma Calusot. Tuon na ba yan, my love? Tayo na. Hindi pa ba? Ay, hindi ko alam yan ha. Depende sa inyo yung dalawa yan. Totoo na daw sabi niya eh. Totoo na ba yan, my love? Tayo na? Hindi ko alam din. Kaya nakakaalam dalawa dyan. Siyempre ako, nagbabasa lang naman ako eh. Pero alam ko parang tinamaan yata si Lods Pio Pio. Ano na tema? Ayaw na daw, bilis naman. Doon naman papunta yan. Oo nga. Kailangan na. Ligaw ka muna. Hindi man pala naniligaw ay malagiyata. Ligawan mo na Lods Pio Pio kasi sabi mo tayo na eh. Tayo na. Bilis naman. Siyempre, hindi na. Sa panahon kasi ngayon, ganun din naman yan. Sagutin mo lang, patagalin mo pa. Mag-uo ka na kasi tema. Panahon ngayon kasi, bagay, sige, ligawan mo muna Lods Pio Pio sa tema. Ha? Mga 2 live ko yan, 3 live ko, sigurado na yan. Mapasayo na yung kanyang pusong nag-iisa. Di ba? Yung kanyang pusong ligaw. Di ba? Request pa ng tema, bigay kayo ng makapal. Amen, pray ng praise God. Ikaw, bigay ng may kapal. Ano ba yan? Nakanta lang. Ayan ka naman Lods Pio Pio, magtampo. Paano kung maligaw ako sa iba? Baka mawala ako. Yan ang sinasabi ko sa Lods Pio Pio. Dapat yung yung direct lang, wala nang iba. Okay lang. Okay lang ulit kaya tema. Sige, okay lang naman ulit kaya tema. Bigay kang ng may kapal sa akin. Diba? Siyempre kung ganun Lods Pio Pio, kung kantahin ko sa inyo, lason mong halik. Dapat matikman. Lason mong halik. Diba? Sabi natin kung saan ka naman masaya. Mag-aaway na naman kayo ulit yan. Kanina, my love, tapos na. Bod, maraming salamat sa inyo guys, nag-enjoy po tayo. Tamang good vibes lang po tayo. Kasi ako guys, pagka nakapokus kasi ako sa mga comments. Alam niyo naman ako, nagbabasa talaga ako ng comments guys.
Ayun sa tema guys, hindi kung hindi niyo alam sa tema po ay nag-aano po 'yan, tumutulong po 'yan siya. Kung napanood niyo po yung mga video niya at saka si Lods Pio Pio supportive din po 'yan na sa Mardy Nation. Oh, ayaw mo naman maligaw sa iba, pero sabi mo kung maligaw ka sa iba. Dapat sabi mo, "My love, ikaw lang talaga. Hindi na ako maliligaw." Yung mata ko parang ano 'yan, parang kabayo na may piring kabilaan. Oh, gano'n. Diskarte. Oh, kung kaya mo na ako ipagpalit Pio Pio, oh, 'di ba? Kung ibig sabihin kayo na. Kasi kanina sabi mo hindi ka gugulo, ah. Ayan, there's si Kat at Ma'am Teresa Miguel at Chata. Dito na ako naka-BG sa inyo. Dito si Maria, tsaka si Tim Borilod Charbit, tsaka si ikaw. Maraming salamat Ate Teresa, Ma'am Teresa. Kaya mo ba ipagpalit si Ate Emma sa helping hands? Oo. Ay naku, hindi mo kayang ipapalit. Nag-isa lang yan sa Ate Emma, helping hands. Ayan, maraming salamat ulit diyan sa inyo guys, Ate Emma. Ayan guys, may naka-pin po ako diyan. Ayun, may natira pa akong 37 minutes. Ay, 23 minutes para po tayo mag-ano. Ngayon Ate Emma, hindi ka pa naantok? Ayan, hindi ko kaya ipagpalit ka. Ayun, yun naman pala, yun ang maganda kasi guys. Ang nagmamahalan ay hindi nagpapalitan. Ay naku, buhay natin. Maraming salamat ulit sa inyo diyan. Still SPF guys, kung anong oras na sa bansang Malaysia kasi alam ko ano na, eh, 12:00 na, oh, 'di ba? 12:00 o 1:00 na rin. Kaya Tema siguro 1:00 na rin sa inyo na Tema 'no? Talaga lang Pio-Pio ha? Oo, sigurado 'yan. 'Di ba Lods Pio-Pio? Swear, oh, 'di ba? I swear. Ayan, sumpa ko, oh, 'di ba? Sumpa ko, saksi ang buwan at sipal ko. Ayan, talaga lang Pio-Pio, ayan, ayan. Siyempre guys, tamang ano lang po tayo, araw na naman ng ano naman ang buwan na 'yan, buwan ng Abril, ayun malapit na naman yung Pasko, taon-taon na lang, 2022 na naman, 2023, naku tumatanda na tayo. Ay naku, malapit na tayong mag-senior citizen. Yun nga sabi nila ang katawan natin tumatanda pero yung isip natin parang gano'n pa rin 'no? Oo, talaga ikaw na ang laman ng puso ko. Oh, 'di ba yung mga laman ng puso ko, ikaw, ikaw na ang laman ng puso't isip ko. Oh, 'di ba yung mga kanta nila Ate Emma. Kaya may shoutout ulit sa inyo diyan. Ang sarap naman pakinggan, oh, 'di ba? Yan ang pinakamasarap. Kasi ang mga babae kasi guys, 'pag nakarinig ng ano 'yan, tuwang-tuwa yung mga 'yan. Oh, 'di ba? Sabi ko na sarap pakinggan. Hmm. Kaya saan pa kayo? Kaya ano na tayo, heart tsaka green, oh, unity. Oh, Pio-Pio and Ate Emma, oh, 'di ba? Team Unity. Ayan, oo. Ay naku, yan po ang simbol ng, pagmamahalan ni Ate Emma at saka ni Lods Pio-Pio, ay yung heart na pula at saka heart na green. Sila po ay naging unite na, unity na sila, oh, nag-iisa na lang sila. Kaya 'pag i-mix mo yung heart tsaka yellow, anong ano nun, anong labas nun? Oh, 'di ba? Yan, shoutout sa mga kasulid diyan na katulad ko rin ng mga BBM. Ayan, siyempre guys, kung sino po sa inyo, eh, respect po natin kaya nga may eleksyon, eh. Kaya mamili po tayo, huwag po tayong manira. Ayan ang importante. Nakita ko na lang guys, Gavin lang. Ay naku, ayan. Kasi sinabi ko na ang totoo sa kanya, ayun, okey naman pala. Ayun, mas maganda 'yun. Wala kasing mas maganda sa isang relasyon guys, huwag kayong maglihiman sa bawat isa. Sabihin niyo kung anong totoo. Para at least mas nauna pa yung ano, kasi mahirap na 'yun 'pag nalaman niya pala, "Ay si ganito pala ano, binata pa ako guys, ganito pala, binata kasi dito, pagka doon, eh, sa" 'di ba? Oh, 'yun. 'Yun ang importante diyan.
Kaya team ano ko eh, team Unity. Pero first time ko kasi bumoto. Kasi nga 'di ba sa mga nung ano pa eh, naprobahan kasi nung nag-renew kasi ako ng passport ko noong 2017, yun palang pagrehistro na ano sa dito sa embahada. Kaya katatapos ko ng 2016 nun eh, ayun. Nitong eleksyon magboboto na talaga ako. Huwag mo akong iiwanan, Pio-Pio. O, huwag mo iwanan na Pio-Pio, ha? Sa tema, ha? Maluoy ka. Huwag mo siyang iwanan, Los Pio-Pio. Ngayon, gusto mo malaman ang nasa loob ng puso niya. Oh. Yan nga yung sabi na tema, huwag mo daw siyang iwanan. Oo. O, di ba? Ay, nako. Sa puso ko, nang ang iba. Lagi na lang. Yan. Kanta ko na lang kayo ng isang awitin. Ito ang team song kay Lods Pio-Pio at kay Ate Emma. Minsan. Ayan. Ngayon, bago tayo mag-end, kuha tayo ng isang CPR. Ayan, maraming salamat sa minsan. Ayan, naka-1 minute. Ano sabi ng Pio-Pio? Ang sarap naman pakinggan talaga. Ayan. Aba, huwag kang mag-end, kuya. Pagpatuloy nyo na maya yan sa Messenger. Eh. Sa tema, baka tulog na yan. Ay, maraming salamat ulit dyan sa inyo, sa 9 million viewers natin, sa patuloy na pag-support kay Falcon of Desert. Ay, maraming salamat sa iyo, Tema, kay Los Pio-Pio, sa patuloy na pagkulitan yan sa baba. At sa lahat dyan, yan sa pabisya. At sa aking mga members dyan, maraming salamat sa mga pa-members nyo dyan. Thank you so much. Ayun. Mula ngayon, sagutin muna ako para malaman ko. Bakit tayo mag-end si Kuya? Dito lang kasi siya makapaglabas ng kanyang damdamin at tema. Kaya okay lang kasi may natira pa naman tayo 12 minutes eh. Okay. Kaya nga sabi nila sa iyo, mula ngayon, sagutin mo na ako para malaman ko. Sige. Para malaman na daw ni Ate Emma. Ayun. Maraming salamat sa iyo, Lods Pio-Pio at Ate Emma dyan. Hindi yan, tulog kuya, nakikinig lang yan. O, syempre, andito ka pa kasi, Lods Pio-Pio. Alam mo naman yan si Ate Emma. Syempre, hindi matutulog yan kasi andito ka, Lods Pio-Pio. Pag-isipan kong mabuti, Pio-Pio, wait mo lang. Ayun. Yan ang maganda. Bigyan mo ng time. Give him space. Space ba? Time. Ayan, pag-isipan mo na natin, Emma. Ayan, guys. Kung may ano kayo, guys, kung okay na po kayong dalawa, misis na kayo dito nga kami na, ha? Pero i-private nyo muna yung ano nyo dyan, dalawa natin. Ha? Para i-celebrate po natin. Mag-grand ano po tayo, grand live stream po tayo pag kayo ni Lods Pio-Pio, ha? Mag-premium po tayo. Mag-sponsor po tayo ng ano. Pa-premium. Di ba? Oh. Maganda yan. Parang maganda ideya yan. Yan ang maganda. Ibig sabihin, Lods Pio-Pio, mayroon kang puwang sa puso ni Ate Emma. Oh. Kasi pag-isipan ko mabuti, wait mo lang. Siyempre, lahat ng bagay kasi guys, pinag-iisipan yan. Lahat ng mga desisyon natin sa buhay, dapat pag-isipan po natin. Huwag tayong pabigla-bigla. Kasi pagka sa bugso lang tayo ng damdamin, mahirap yan. Dapat pag-isipan ng ano yan. Dapat pag-isipan. Ano yun? Yan, bawat plano, bawat anong po natin sa buhay, dapat pag-isipan natin. Kung ito ba'y okay? Siyempre guys, sa lahat po ng mga halos lahat naman kasi dapat pinag-iisipan eh. Ayan.
Dalagang Pilipina ang pa din puso ko, o 'di ba? Ay naku, Kuya Scorpio. Parang taga-Batayan na si Kuya Scorpio, ah. Sige po, maghintay ako hanggang may buhay pa ako. Parang may ano na ng buhay ni Kuya Scorpio, parang may taning na yung buhay ni Kuya Scorpio, ah. Ayan. O siyempre guys, lahat naman ng bagay pinag-isipan 'yan. Tsaka lahat po ng lumalabas sa mukha natin dapat. Ayan, oh, 'di ba? Yan ang diyan ako kay Kuya Scorpio kasi habang may buhay daw siya hintayin niya si Ate Emma. At si Ate Emma naman guys, dalagang Pilipina pa yun din ang puso niya. O ibig sabihin, dalagang dalaga pa si Ate Emma. Oo, ah. Ayan Ma'am Tayshia Miguel Jordan, maraming salamat diyan sa inyo, ayan guys. Tama na yung Messi Piatay, nakantahan ko na kayo kasi mahirap mag-adjust kasi dito, eh. Ayan, PR na nga tayo, eh, PR pa ulit. Minsan. Ayan Ma'am Tayshia, maraming salamat sa inyo diyan. Ayan kasi may trabaho din kasi ako mamaya guys. Mga pagkatapos ng ano, isya. Kasi 8:00 yung umpisa ng ano namin. Gano'n naman kasi dito pagka القهوة تجمع بين البلدان والثقافات وفي أرابيكا ano naman kasi pagka buwan ng ano, eh, Ramadan, papalit yung oras. O depende rin, mayroong panggabi, pang-araw. Mag-alis ka para makita mo ako. Oo nga, ilis ka Ate Emma, baka may natira pang hulot, baka akyatan ka namin dun sa live. Oo. Parang nagsa-silent live lang naman si Ate Emma. Oo, magdadaan sa Ate Emma. Ayun, mag-ano ka daw para makita mo si Los Piopio. Los Piopio, umakyat din yan sa mga live stream, Ate Emma. Sa team ng mga Team Mali-Mali. Wala lang kasi akong ano, eh, wala akong StreamYard, eh. Ayan. Ayan, thank you so much also may, Gosha, si sweet, ano yung, may kaibigan po natin na Pakistan. Ayan, Pakistan girls, Gosha. Thank you so much. Ma'am Tesha Dersikat, ayan, maraming salamat sa pabidyo-bidyo. Ayun guys, may 8 minutes lang po tayo. Ayan, maraming salamat sa inyo. Hindi ko alam kung kailan ako mag-LS. Ayun, yun ang ano. Ayan, kung may time ka, Ate Emma, ayan, mag-LS ka na lang. Oo. Para makadalaw naman kayo sa live stream mo. Nandiyan lang kami sa baba. Shoutout mo lang kami sa baba, okey na 'yan. Kailangan nga ano, may respeto. Ayan, thumbs up, maraming salamat sa'yo, Lods Ray Zabanta. Ayan. Maraming salamat sa pa-thumbs up mo diyan, Lods Ray. Thank you so much. Ayan, mega shoutout to all. Ayan, thank you so much, Sir Ray. Ayan. Yan pala ang hirap, oo. Kasi depende sa schedule siguro yan. Pa-thumbs up upcoming live. Ayan guys, pa-thumbs up ka naman natin upcoming live ni Lods Ray kasi matagal na 'to nabitin kay Lods Day 14. Ayan. Tamsakan ko muna 'tong live ni Lods Ray Zabanta. Pa-support naman natin si Sir Ray, guys. Supportive po 'yan na kaibigan po natin, Sir Ray. Minsan. Ayan. Ayan, thumbs up mo. 4. Ayan, sige 4 thumbs up, Sir Ray. May natin 5. Sige, bukas mag-live ako, Pio-Pio. Ayun, sige. Anong oras yan, Ate Emma? Para makapasyal din kami ni Lods Pio-Pio. Nagla-live yan sa tema, eh. Ayun guys, may dikit pa tayo. Tamsakan ko lang 'tong ano, Lods Ray. Bago tayo mag-end, ayan, para makasupport naman tayo. Turn me loose and my hand. Ayan. Ayan guys, please support naman natin yung premiere, upcoming premiere ni
Lord Ray Zapanta. Ano pinaka-organized din po siya pag nag-livestream siya. Wala sa taot Kuya Love Ray. Ayan sabi natin. Ayan. Music lang, sound trip ulit tayo. Ayan, sabi na Tema. Kaya Tema, siguro mag-in ako mga 5 minutes na lang. Hindi, everyday naman ako magla-livestream. So mga 5 ganun. Wow, anong oras po my loves? Wow, sana all. My love. Ayun. Ayun guys, patamsakan naman natin yung premiere na upcoming premiere nila. Sorry. Ayun, ikalimbang all mo yung ano niya, Lods Piopio, ni Ate Emma, para pagka na-live siya, ayun, mag-notify sa'yo. Ayun, thumbs up done. Ito na rin si Lods Piopio. Ay, maraming salamat sa nag-thumbs up sa premiere. Sorry. Coming live. Lods Ray, done na po. Ayun. Love ya more, Kuya Ray. Ayun. Love ya, Ate Hermas Hans. Ayun guys, doon din po kami nagkaano nila, Ate Hermas, sa paano ni Lods Ray. Kuya Ray. May mga premiere po kayo guys. Para iset niyo yan. Nakaset na rin yata yung premiere na Ate Emma kay Sir Ray. Doon kay Sir Ray para mas maaga. Ayan. Siyempre guys, para ma-organize din po yung mga premiere. O, di ba? Ayan guys, magdidikit pa ko, sir. Excuse. Kasi mag-asikaso din kasi ako maya-maya guys. Kasi may schedule ako. Ano kasi ako? On call kasi ako, on call. Ayun, ano na pala itong isa ko. Ayan. Thank you, Pio. Ayan, sabi ni Sir Ray. Ayan. Ayan, sa 10 million viewers natin guys, please support naman natin yung nakapin. Upcoming live ni Sir Ray sa Panda. Ayan, every 8 yata, 8 o'clock ng ano yan. For 5, Tuesday. Ayan, diba? Wala ako doon kasi busy pa ako sa time. Okay lang na Pio. Siyempre, tulad po natin ng mga OFW. Siyempre, priority muna natin yung mga trabaho natin. Pag may time. Ayan, magandang shoutout tuloy dyan sa 13 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa pa-BG nyo dyan. Thank you so much sa inyo dyan. Alam guys, support naman natin yung upcoming live ni Sir Ray sa Panta. Ayan, mag-iwan lang po kayo ng bakas guys kung di pa kayo nakadikit sa kanya. Iwanan nyo lang po siya ng bakas. Nagbabalik po yan si Sir Ray. Frelod, shout out, sabi ni Frelod natin. Ayun, magandang shout out sa'yo, Frelod. Natanong mo ako tapos di ka pupunta. Ayun ang problema natin dyan. Ayan, Frelod, ano lang, tamsak lang ako sa ano ni Ma'am Blazing. Mga, ayun, mag-ano na lang, mag-in na rin ako. Ayun ang problema. Maya mag-away na naman kayong dalawa dyan. Fredas, maraming salamat ulit. Oo. Tapos tanong ka na ng live, tapos hindi naman makapunta pala. Ayun guys, please support naman natin si Sir Ray. Upcoming live. Kami mga premiere po kayo guys. Yan yung mga. Pero wag naman masyadong mahaba kasi 30 minutes. Kasi may work po ako, my loves. Ayan. Pag may work, okay lang. May work para siya, Ate Emma. Hello, problema ako, mukha. Bakit kayo mukha? Pero sa ima ko mukha. Hindi nga ako mag-live bukas.
Tapos na, wala na, bagsak na. Ano kaya magandang solusyon doon? Na harapin mo lang sila pre-loads, gano'n din naman 'yan. 'Wag ka sanay ganyan, eh, wala namang problema 'yan. Sanay-sanay na 'yan pre-loads. Ako nga dati nahiya din akong pakita, eh. Problema ko rin mukha ko, eh. Pero ano lang, kapalan na lang natin yung mukha natin pre-loads. Kailangan natin sa YouTube tayo, eh. Ayan. 'Yun, salamat po sa'yo Doctor Love pre-loads, ayan, ayan. Ayan ang pre-loads ang technique niyan pre-loads. Ako totoo talaga dati guys, parang natakot ako magharap sa camera. Oo, kasi halos naman lahat kasi nagbago tayo, oo. Ngayon, bahala ka diyan, 'di ba pre-loads? Bahala ka diyan pre-loads, kasi minsan, eh, baka matuwa pa sila 'pag nakita tayo, eh. Ay naku. Ayan, maraming salamat sa'yo pre-loads sa pagdalaw. Mag-e-rin ako kasi mamaya, may trabaho din kasi ako pre-loads. Kaya in love sa'yo si pre-loads, boses pa lang ulam na. Oo, Kuya Nelson, ayan. Walang problema kung anong itsura ng mukha, Kuya Nelson, ayan, agree ako dito. Oo, kasi nga siyempre 'wag nating ikahiya din yung mga ano natin. Normal naman kasi lahat naman kasi may bawat isa sa atin may katangian kasi yan. Oo. Hindi man tayo tulad natin Pilos, hindi man tayo pinagpala sa mukha, at least may talento naman tayo, 'di ba? Singing. Ay naku, ganun talaga yan, Kuya. Nakakabigay kasi ang kagwapuhan ng boses Pre Lods. Kaya nga Pre Lods, eh, kaya nga ako sabi nila maganda daw yung boses ko Pre Lods. Kaya sabi ko baka 'pag nakita kaya nga pinakita ko na yung mukha ko para sabihin nila, boses lang pala maganda, hindi pala mukha. Kaya sabay ko na yung boses tsaka mukha Pre Lods. Kuya Ray shoutout, Suntrip nga 'di ba, Pio Pio. Kuya Ray shoutout po, Dan Tamsakos. Maraming salamat. Ayan guys, support naman natin 14 Tamsak na si Sir Ray. Well, Sir Ray po guys, nagla-live po 'yan. Kuya Ray, shoutout po sabi ni Prelads Nelson, ayan. Kuya Nelson Ramos Official, sabi ni Sir Ray, ayan. Sana si Los Piopio. Mag-sound trip na nga, Los Piopio kasi hindi ka nakikinig sa sabi ni My Love mo, eh. Lance Lona, biglang shoutout po. Ay, ayan, thank you sa'yo, Prelads. Yan si Prelads Nelson talagang mapagbiro yan, guys. Tuwang-tuwa ako diyan 'pag bumanat yan, eh. Ano kasi guys, mapagbiro din kasi ako guys. Hindi naman ako mga biro-biro wala problema sa akin 'yan, yung mga biro-biro, wala nga. Nasabi niyo lang kasi hindi yung mukha problema niyo. Sanay-sanay lang naman 'yan pre-loads, ako nga, eh. Ako dati ayoko magpakita, eh. Wag kang mag-in kuya. Ma'am Luna shoutout, sabi ni wag daw mag-in. Ito dati si ano, ayun guys, saka naman natin nakapin, si Lance Piopio, nagmamadali lumabas 'yan. Ngayon nagre-request na siya, wag daw ako mag-in. Ay naku. 'Di ba? Iba talaga kasi ang 'pag puso na kasi ang umibig. 'Pag, puso na utos na kasi ng puso, walang ano 'yan. Ma'am Nona, shoutout Sir Ray, maraming ayun guys, saka naman natin yung upcoming live ni Sir Ray. Prelods, kailan ka kaya magka-StreamYard? Problema kasi Prelods yung 20 GB. Kanina sa live ni Ma'am Scarlett umakyat ako. Pero try ko bukas kung makapasok ng stream kasi 20 GB na kasi Prelods, kaya pasensya na Prelods, ha. Kuya Ray, Miguel shout out. Kuya Nelson, Miguel shout out. Nakakamiss na ang boses mo Prelods sa taas. Oo nga po. Umakyat ako kanina kay Ma'am Scarlett Prelods kaso saglit lang naman. Mga madali din kasi nauubos kasi ang ano ko, eh. Oo. Kasi simula kasi nung umuwi si Walid, 'yun. Nag-ano na kami na ano kasi dati ano 'yun, unlimited 'yun, eh.
Kasi mahilig kumain ng unlimited yun. Itong kasama ko kasi matipid kasi 'to. Gusto niya kasi ano, unlimited lang sa YouTube tsaka Facebook. Eh, pagka 20 GB lang wala, saglit lang kasi inuubos ng inuuna ng ano yung data. Naku, 'di naman namamansin si Ate Scarlett. Ayan guys, sasaka naman natin yung ano ni Sir Ray, ayan. Ang tagal pa niya lang accept. Ayan, naka 2 hours na ako pero siyempre ayan, wag kang mag-alala, Pio, andito lang. Ayan, ito nga yung ano, 'di ba nagkakuhaan na kayo ng ano, ng, Messenger? Pagpatuloy niyo, parang katulad kay ano, kay DD Jel. Oh, 'di ba? Dati yun ang pag-akyat ko 'di naman kami nadidinig. Oo, kanina nga 'no, oo, tagal pa niya ako i-accept, ayun. Ayun. Gano'n pagalitan mo nga siya, baka kung pagalitan niya gano'n siya. Ay naku, ayan nagla-shoutout ulit sa inyo diyan sa ayan, wala na yata sila si Pio, Ate Ate Emma, kaya puwede na tayong mag-end. Ayan, Kuya Nelson, sobrang busy ako. Alam naman ni Prelods yan, sobrang busy po lahat. Kasi sa Middle East po tayo. Pagka Ramadan, ayan first time para ni Prelods yun makaano dito ng ano, ng, "Nandito ako kuya." Ayan, Scarlett 'to. Hindi si Lods Pio lumabas na yata. First ano mo yan Prelods ano, na Ramadan dito sa Middle East 'no. Gano'n talaga ang buhay Kuya Nelson, gano'n talaga ang buhay Kuya Nelson, oh 'di ba? Dito. Kaya nga sabi ko pagka yung dalawang ito si Ate Emma at saka si Lods Piopio, eh, bigyan ng update para mag-run. Kaya kapag umakyat kami bakit daw wala siyang narinig pre, nasa iba ang headset niya. Oo nga. Oo nga Sir Piopio. Eh, hindi 'pag nag-LS siyempre Lods hindi ko iniistorbo yan. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo diyan sa sa 8 million viewers natin. Ayan guys, support naman natin si Sir Ray sa kanyang coming live. Ay naku. Ayan, ako'y mag-e-end na guys. At pasensya na talaga kayo ha. Ayan sabi naman, "Aha, umayos ka Kuya Nelson baka guluhin kita sa live mo, Nag-release nga ako kanina 20 views. Gano'n talaga 'yan bro. Gano'n pre Lods. Busy, kasi nakita ko nga si Ma'am Carmen, Ate Carmen 'pag nag-umagang-umaga. Busy kasi yung mga ano natin, 'pag ganito kasing Ramadan. Buti yung kami, walang trabaho, eh. 20 views, ang 19 ako pa yon. Ay, gano'n talaga 'yun pre Lods. But anyway, ah, at para makatambay din ako pre Lods sa live ni Ma'am ano Blaze, kasi 9:00 may pasok din ako. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo diyan guys. Kasi ako nga kaakyat sa LS ni ate wala ng problema, ayan. Ayan kasi si at Hulo inuubo ka kuya, inom ka ng nilagang luya. Ah, naku Ate Emma, dami na akong ano, kung yung ubo ko nito ano na 'to, eh, kung bibilangin ko baka mga isang dekada na ito. Parang nakaukit na yata ito. Mahina kasi yung pulmon ko. Pero wala naman akong ano, wala naman akong spot. Kasi yan dati nung medikal ako, yung kinatakutan ko kasi inuubo ako. Pero nung medical ako, clear naman. Sabi ko baka wala na akong baga, Nakalungkot nga pre Lods, kaya tinulog ko na lang. Enjoy mo na lang yan pre Lods, enjoy mo na lang pre Lods. Kaya nga ako minsan, eh, ini-enjoy ko na lang yan pre Lods. Oo, yayaw ako mag-isa, kahit ako lang mag-isa, 'di ba kita nagyayaw sa balkon.
Di ba? Sa sobrang ko kaya yun dito, nabuo po yung love team ng ni Ate Emma sa ni Lods Pio Pio sa live ni Falcon of Desert. Di ba? Oh. Ayun, maraming salamat ulit diyan sa inyo, Prelods, at saka sa kay Sir Ray. Ayun, ako guys mag-i-end na pansamantala muna. Ayan. Kay Ate Emma, kay Lods Sergio, maraming salamat sa pagkulitan at sa iyo, Prelods, at sa kay Ma'am Scarlett. Ayan, kay Sir Ray, at sa lahat po ng dumapunta dito sa aking live stream. Di ba? Masarap matulog. Ayun, Kuya Nelson. Ayun, mas maganda diyan. Ayun, tamang good vibes lang po tayo. Ayun, iwasan na po natin yung mga bad vibes. Di ba? Ganun daw yan. Ma'am Emma Dan sa premiere mo. Ayun, maraming salamat sa iyo, Frelos. Ayun, si Ate Emma po, guys, ay nag-ano po siya kahit wala pa siyang sinasabi sa YouTube. Anong tawag noon, Ate Emma? Yung tumutulong po siya. Yung anong tawag nito? Nakalimutan ko na. Nagcha-charity po siya, Ate Emma. Ayan. Thank you so much, Kuya and Pio Pio. Ayan, welcome sa iyo, Ate Emma. Ayan, Kuya Ray Dan. Ayan, maraming salamat din sa inyo dyan, guys, kay Ate Emma, kay Lods Pio Pio, sa patuloy na pag-support sa pag-live. Thank you so much, Kuya Nelson. Ayun, sa Panginoon sa Ate Emma, guys, supportive din po siya. At saka, nagcha-charity po siya. Tumutulong din po siya sa kanila doon sa Tarlac ba yun? Tarlac ba yun? Okay, my love. Bye. Ay, wow. Sana all. Kaya nga, Sir Pio. Diba? May love na silang dalawa. Ayan, mabrok. And congrats po sa inyo. Love you, my love. Ay, wow. Diba? Ganun pala. Yun kasi ang kahinaan ni Ate Emma, yung pag sinabi ni Lods Pio Pio na my love, nanginginig yung mga tuhod niya. Oy. Binibitawan niya yung mga heart na pula at saka heart na green. At thank you so much din sa inyo, guys. Maraming salamat. Hindi ko na patatagalin ito. At maraming salamat din kay Ma'am Gosha, yung kaibigan natin sa Pakistan. Ayan. At saka sa iyo, Prelos. Naku, parang nakita ko na yan, my love. Yan, Prelos, di ba? Oo nga, Prelos. Ayan, Prelos, maraming salamat ulit sa iyo. Ayan, thank you. Ate Emma, kay Ma'am Scarlett, kay Sir Ray, kay Los Pio. At sa lahat po na ng tamsa kay Ma'am Teja. Maraming salamat sa inyo dyan, guys, sa patuloy na pag-support kay Falcon. Ayun, mag-iingat po kayo. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Hindi ko na isa-isahin. Ayun, mag-ingat po kayo lagi lahat dyan. Ayun. Minom po kayo ng tubig pag kayo nauuhaw. Bukas na yan, ma'am, na ang tawag ni Sir. Bukas na yan ang tawag ni Sir Pio. Ma'am na daw bukas ang tawag. Oo nga. Ayan. Ako'y mag-iwan ng katagana. Good night sa inyo, guys. And keep safe. And God bless. Prelods. Ayan. Lods Pio Pio, Ate Emma. Lods Ray. Ayan. Ate Scarlett. At sa lahat po ng dumalaw kanina dito sa kanal. Maraming salamat. Ayan. Thank you so much, Ate Emma, sa pagpuyat din at kay Lods Pio Pio. Alam ko magkaiba man ang ating oras. Nandiyan pa rin kayo nakasupport po sa live stream ko. Sige, Prelods. Ayan, bye-bye. Good night sa inyong lahat. Ayan, nag-iwang katagang walang buhay na alis sa mundong ito. Ayan, good night and keep safe po sa lahat. Bye-bye. God bless.